Okay mga kabudget, so meron nga po palang nagtanong sa akin kung meron bang mini mountain bike na lumabas sa market na pwede sa 8 years old pataas, no? So 8 years old starting, so hindi ka pa marunong magbike, so feeling ko ito na po yung the best sa kanila at saktong-saktong size talaga na mountain bike. At kung gusto nyo siyang i-train para matuto as paglaki sa mountain bike, and then kung matutunan yung mga shifter na tinatawag natin, no, sa mga mountain bike, para at least pagdating din sa mga adult, sa mga malalaking bikes, mas madali na sa kanila. Okay? So kung bago kayo sa aking channel, please like and subscribe my YouTube channel, JMC Bike Check. Ciao!